Game? Ang laka. Ito talaga. Kita nyo naman yung gagamba. Ito OS to. OS ng Jensen to. Or baka mas malaki pa. Parang jumbo na rin to. Yun, sup sa inyo mga Aji. So kung napili na kayo and ready na kayo sa mga laro natin ngayon or sa laro natin ngayon, ito yung pulang gagamba, yan, mukhang salmon. And ito naman yung isa, tigre. Yan, malaki talaga. So game natin kung napili na kayo. Una nating lagay yung tigre. So wala tayong ruweda, no? Problema kasi ng ruweda mga Aji, mahirap siyang videohan. Hindi namin siya madidiskartehan, no? Hina muna. Ito yung isa. So ito talaga mukha siyang salmon, no? Yan, no? So sana maglaro din siyang parang salmon. Maganda yung laro niya. Bibipos mo muna, bibipos mo. Game? Ang laka. Lips to lips, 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 lips to lips. Sino kaya nakalamang? Nakahawak yung tigre. Nahawakan yung pangsapot sa likod. Hindi makapwesto yung pula. Nako, parang alam na. Alam na please. Tapos na, no? Tapos na. Tapos talaga. So yan. Finish. So, tabi ko lang ito mga Aji. Tabi natin kasi gusto ko siyang i-preserve yung pula. Pero alam natin sinong winner dito, no? Tabi na natin ito. Tama ba siya? Wala atang tama to. Meron. Ano? Halos walang katama-tama to. Yung winner, oh. Tigre, yan. Grabing ginawa niya nila dito. So, tanggalin ko lang, ha. So, sa tumama ng prediction dyan, no? Congratulations sa inyo. Napakagaling nyo talaga. So, try natin to. Tanggalin na natin siya sa sapot. Gusto ko makita saan yung tama nito. Yan. Talagang napuruhan. Galing lumaro na ito. Walang tama mga Aji. Wala, hindi siya tinamaan. Meron tama man to, minimal lang. Yun, no? Makinis. May tama to, ano lang, parang daplis lang. Pero wala siyang, wala man ng katis-katis, no? Ito naman, na-discuss siya talaga sa damage siya. Yun. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood mga Aji. So, na-pass game na naman, no? Gagawin ko lang dito, so babasahin ko lang to and papakawalan ko. So, abangan nyo yung mga next na laban natin kasi meron akong malaking gagamba dito. Ito. Yan, no? So, try natin siya. Kasi hindi sila magka-size kasi nito. Mas maliit to ng konti. Ito kasi malaki na. Ito maganda mga Aji, oh, pag na-condition natin. Ito talaga. Kita nyo naman yung gagamba. Laki. Yan siya. Malaki yung gagamba. Maganda. Pula. Ganda ng gagambo. Hanapan natin ang kalaban to.
or siguro kukuha ako ng mga gagambang X, yung talagang napakalaki. Kukondisyonin ko to. So pakita natin sa inyo kung anong laruan nito, no? Ang laki oh. Ito OS to, OS ng Gensan to, or baka mas malaki pa. Parang jumbo na rin to. Kasi itong mga Aji, itong mga to, itong sinasabi ko na selection ng good, yun yung mga size na ng oversize, no? Malaki na yun. Ito yung malaki oh. Pag tinabihan natin yung isa, yan siya. Malaki talaga, so yan. Hindi sila magmamatch na ito, malaki to. Pero tabi natin yan. So yun lang, at least may aabangan kayo. So yung gagambang Japan natin, hindi ko may laban dito. Gawa ng ipamimigay ko sa inyo yun. And ayaw ko rin i-condition yung mga gagambang Japan kasi baka masira sila. So yun lang, maraming salamat po, and God bless sa inyo lahat.